Magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Paano ba hindi maiinis sa kaibigan kong puro filter ang pinopost sa Facebook? Sa tunay na buhay, hindi naman talaga siya ganon. Nakakainis, gusto ko mag-comment sa ilalim na hindi naman talaga ganyan yung tunay niyang itsura. Naiinis talaga ako. Help! Buisit na buisit. Alam mo, gets naman natin. Madami namang ganun eh. Yung bang akala mo talagang makinis, pero hindi naman talaga makinis. Mas ganun. okay na nga ngayon yung filter kumpara dati yung camera Ay, oo. 360. Yung camera 360 na burado na yung ilong mo sa sobrang kinis. Papunta ka sa Angel. Oo. Papunta parang, ano ba ito yung pinost nila? Tunay na tao, kaluluwa na. Diba? Totoo. In fairness nga sa mga ano ngayon, medyo malapit-lapit na somewhere, somehow sa katotohanan. Parang nag-makeup ka na ano. Pero kung minsan depende pa rin din sa capacity ng filter na ilalagay mo, 100% o 80%. Parang alam ni Diego Bandido. Oo, so wala, siguro isa lang advice para hindi mainis yung mga followers mo na kilala ka talaga sa tunay na buhay. Huwag mo ito sa 100%. Umano ka muna, 30-30, ganyan. Enhance lang. Yung parang powder. Yan, ganon. Ganon lang. Kaya lang, una sa lahat, feed niya yun eh. Oo. Social media page niya yun. So, kung anong gusto niyang ilagay dyan, whether it's a curated, super duper edited photo of that person, wala ka nang magagawa. Yun yung gusto niya eh. Hayaan mo na. May mga tao nga, meron akong isang friend na pag tinignan mo yung Instagram niya, sobrang ganda. Isa lang yung, kahit nasan siya, whether it's a beach o kaya restaurant, kahit na lahat, parang isa lang yung color tone. Parang isa lang yung color palette. Parang ganun. Basta isa lang yung filter niya, naka-fix na. Correct, naka-fix. So lahat ng picture niya, ang ganda talaga kasi yun talaga, isa lang ang look. Talagang ini-effort niya yun. May mga plus-minus siya na mga kung ano-ano, ganyan. Feed niya yun eh. Tama. So, ganun din sa kumars mo, dun sa friend mo, dyan sa fina-follow mo. Feed niya yun. Kung gusto niyang kompleto yung ngipin niya dyan, kahit hindi naman talaga kompleto yung ngipin niya, wag mo nang problemahin. Hindi para dumagdag ito sa mga problema mo. Pwede mo naman siyang i-unfollow. Naalala ko tuloy si Mami, yung Mami ni Weng. Kasi nagpa-print siya ng t-shirt sa yung mukha niya nandun. Nagalit siya doon sa nag-print. Dahil? Kasi bakit maitim siya? Sabi, Mama, hindi na kayo mabuti. Buti binayaran pa. Buti binayaran pa yung nagpiprint ng t-shirt. Yung totoo. So may mga ganun talaga yung mga tao. They feel good kasi kung bakit ganung filter yung ginawa nila. Oo. So, hayaan mo na kasi kung ayaw mo mabwisit, unfollow. correct. Yun eh. Kasi may mga tao na naman talaga na they can afford na magpa-enhance talaga ng mukha or katawan. But for others, sa edit na lang sila kumakapit. Masaya sila kasi correct. At kaligayahan na nila yun, hayaan mo na. Bigay mo na. Kung makita naman siya ng mga ibang tao na hindi yung tunay na buhay, sa tunay na buhay yung itsura niya, problema mo ba yun? Totoo. Hindi mo naman siya problema eh. So, bakit mo pa problemahin yung concerns niya. Alam mo, kaya nga tayo binigyan ng tigi-tigisang buhay eh. Para wag tayong mangialam ng buhay ng iba. Hayaan na natin na. Although speaking of mga filters na yan, dati,
isa sa mga lagi kong binibigay na advice on air is that para hindi po kayo maloko, siguraduhin niyo na, kunyari, para hindi kayo ma-scam, video. Wala na. Yung video may filter. Yung video may filter na din. Oo. At saka yung may video. scamming na nagaganap yung sa ganyan, AI, correct. nagagamit yan. Oo. So, double check and triple check. Yun yung pinakamahalaga bago ka mag-send ng pera, bago ka maglabas ng pera, bago ka magbigay ng information, maging matanglawin ka, Tama. maging mapagmatsyag ka, huwag kang tatanga-tanga. Correct. Kasi tandaan mo, nandito na tayo sa world ng AI. Ayan. Nandito na tayo sa world ng hindi na filter, camera 360 filter, level up ng bongga ang Correct. lahat ng bagay. So, ibig sabihin, ang scamming ay nandun na rin sa leveled up. Ayan. So, ganun lang din naman yan. Kung gumagamit ng AI, gamitin mo din yung AI to counter. Yan. So, same din. Kung yung filter ang problema mo, gamitin mo rin yung filter. Yan. Na mawala siya sa... Correct. I-filter mo siya dyan I-filter sa mo feed siya mo. sa feed para hindi mo na siya nakikita. Oo. Diba? Natandaan ko tuloy yung meron tayong isang tambalanista na meet ko somewhere. Tapos sinabi niya talaga sa akin, Jeg, sabi niya, alam mo, minsan fina-follow kita, minsan hindi. Sabi niya, follow na kita ulit. Sabi niya. Sabi ko kasi, tag mo ako kasi nag-picture kami. Sabi niya, sige, follow na kita ulit. So takang-taka ako kasi nung nakita niya ako, halos mangiyak-ngiyak sa gulat at sa gandang-ganda talaga siya sa akin na para bang, I'm part of her DNA, ganyan. Tapos biglang sabi ko, sige, tag mo ako ha sa photo. Biglang sabi niya, sige, follow kita. So parang gulong-gulo ko. Gulon yung, siguro kita niya sa mukha ko kasi alam mo naman yung mukha ko punong-puno ng subtitle. Kahit hindi magsalita, 'di ba? May mga ismid talaga ako. So sabi niya kasi minsan fina-follow kita, Nicole, minsan hindi. Like ngayon hindi ka fina-follow. Sabi ko dahil magka-batch tayo tapos naiingit ako sa iyo. Yun lang sinabi niya. And it was very raw, very sincere. Sabi niya, naiinis ako sa iyo kasi magka-batch tayo tapos naiingit ako sa iyo. I feel like bakit ganon? Magka-batch naman tayo, pero bakit ito yung mga na-achieve mo? Parang kaka-unfollow niya lang sa akin kasi nakita niya ata nag-receive na naman ako ng award. So parang nainis siya. Parang, batawan may award na naman to, di ba? Yun talaga, very, very raw yung kanyang reaction sa akin. So, yun yung sinasabi nating filter. Kung hindi mo naman kailangang tiisin kung naiinis ka eh. Ako meron ako mga ina-unfollow because nga minsan may mga ganyan, nakakaingit naman yung ano niya. Even ako, kahit ako. Nag-unfollow ako na for my peace of mind, unfollow ko na lang kaysa makita ko lagi, naiinis ako, naiirita ako, nabubwisit ako. So, ba't ako matupat? Itong nararamdaman mo ngayon, bakit ka patuloy na mabubwisit? Tama. Kung pwede mo namang i-filter yung mga nakikita mo. Ganon. And then for quite some time na, maalala mo, sige, follow ko na ulit siya. Correct. Okay na. Diba? May mga ganun eh. Meron nga akong isang kaibigan na ganyan eh. And medyo naiinis ako sa mga posting niya. Tapos sabi niya, basta nakita kami ulit, sabi niya, nakikita mo ba yung post ng asawa ko? In my mind, hindi nakakita pa na follow eh. Sa utak ko, hindi nakakita pa na follow eh. So, malay ko sa asawa mo, di ba? So, pero kasi peace of mind ko yun. Tama. Pinili ko ang sarili kong kapakanan. So, dun sa nag-PM sa atin, piliin mo ang iyong sariling kapakanan. Ang sa iyong sariling peace of mind. Unfollow! Filter those Tama. that you follow. Correct. Ganon. Oo. Ay, Huwag mo nang Huwag pilitin. mo nang problemahin yung problema ng iba. Correct. Kung makita man siya ng iba, ay hindi pala yung problema na nila. Oo, nasa sa kanya na yun. Correct. Sa gusto niyang, siya maganda siya gusto niyang sariwa siya. Nakakabingwit siya. Ang sa akin na nagiging super wrong lang yan kapag yung filters ay ginagamit mo para manloko na talaga. Tama. Diba? Mang-scam, manlin lang na ibang tao. Sabihin na ito talaga itsura mo dun sa taong humaling na sa'yo online, pero Check. hindi naman talaga ganon. Tama. Yun. Oo. Doon na siya nagiging wrong. Pero kung pangarap niya lang kasing matangos yung ilong, gusto niya lang talaga lahat ng post niya naka-makeup, or meron kasi di bang filter na ganon, na parang pinapabata mo yung sarili mo, parang pinapa-baby Tapos face. bigas ka. May ganon. Kasi maharlik ka din naman magpagawa. Bigay nun nyo na. Bigay Gifts mo na.
Bigay ko. Di ba? Oo, bigay ko sa'yo. Bigay mo na, gives mo na sa kanya yan, Oo. ha? Ka na mainis. Kasi there's happiness sa mga ginagawa True. nila. At ayaw naman natin na tayo Mag-prevent ng happiness. Oo. Ganon. Ayan. O, salamat. Salamat sa iyo sa pag-trust sa amin with your issue. Ay, Tama. alam namin, nagngingit-ngit ka sa galit. Pero sana hindi ka na mainis. Oh, sana nakapagbigay sa'yo ng konting idea na ay oo nga. Oo nga, no? Tama pala, di ba? Oh, So, ganon. pahinga din. Chulalu. O siya. Uy nga pala, Jegs, maya-maya ay nandyan ako sa... Saan ka? Sa... Nakalimutan niya na. Hindi! Para sigurado yung lugar. Teka lang. Oo, tadali. Nandyan ako sa RVM Sports Complex Yan, wow. para sa grand opening and Sex Bomb concert. Hindi po ako si Sex Bomb, Ay. Nicola. Nandun lang po ako sa grand opening. I will be your host for the grand opening ng Baragatan 2026 Yan. sa Puerto Princesa, Hello! Palawan. Sa mga taga Puerto Princesa, Correct. abangan niyo si Nicole. Nandyan po ako maya-maya lamang. Kaya dun sa mga nagme-message na gusto nila akong makita. O, kita-kits po tayo mamayang Kung gabi. magpapadala po kayo ng mga buhay naman, no? Ay, wala namang Tatanggapin problema. ko yan. Go, di tayo tatanggi dyan. Salamat and kita-kits mga kabisyo natin dyan sa Puerto Princesa. Tama. O, siya. Alright. Exit na muna kami for now. Maraming salamat. Ito po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!